Wala akong balik ya. Bakit siya pa? Ito mas tindahan nun. Gadangan ba? Nakita anak ko. Luwi kayo. Taga-jinsan daw siya. Hindi na kang ba? Kaya taga-ilana. Taga-asa na. Kasi, dotong tao na. Luwi kayo na. Luwi, taga-jinsan na yun. Kapan na nila. Bayar, gusto mo din kayo. Ay, kan baldito dali. Dagan baldito gitu. Sige, pala, susulan to. Pinit na kita. Utan mo na. Ako, abos ang tubig dali. Usa di pangalan mo daw? Tasyo ko. Tasyo? Kaning dong. Wala kang pag palingki dong, kaya mamalingki ko. Ay ako, salay mo si mo ha, kay mag-lupi ng kadnaw. Ikaw sa'yo ko Andrea, ikaw sa'yo bantay ni balay, kay mamalit sa sa palingki isda. Hindi ko nang malingki para ang panapon ba? Ha? Ay nakaw ha? Kaning, ako na isa. Kan di gamit ng balayan ni. Hanggang mayroon balaya ba? Magagagamit. Jakpatan ako eh. Ha? Oh, sure ka nga sa legal. Kasi, magawa na akong gamitan na ba? Hindi kayo ka sa ilam na kuya. Hindi kayo ka. Ano siya? Anong tinaw mo? Bantay ka? Sige, nakita. Wala na, nakaw na sila. Taron. Baka ni, ano man ito pong banda o, kumalong. Ang mau lagi. Wasing. Sigurado yung mahalin din ba? Dako mo, hindi siya nagkagaon. Uy, TV. Hey, TV. Kurta po na eh. Daan naman. At may mahalin. Kani may mahal, kani may kwarta. Cellphone. Tsakata, oy. Wow. Tulog ka po. Hindi. Kwarta. Uy, kwarta. Uy. Uy, bike. Uy, karon. Tumataman ako na ako'y masakyan. Paglakawanin din lugar ah. Dami kini tusod ano ba? Dami kini sa buwan ba? Pas di ana sa buwan itong imong pinalit mo sudan eh. Sa bawo ni. Sige. Gutom na po ba? Okay. Ano lagi mo? Asan ba siya? Asan mo itong tao kayo mo? Hindi na address balay pa. Marami sa mga pasignada ang sunod. Ang bilis, bigas kwarto po. Asan dito? Uy pa, asan ang cellphone ba? Wala na ang cellphone ko ba? Uy, natong dito sa ko ba? Asan naman to? Cellphone ko, cellphone ko, asan? Ano wala, sige. Pa, tulong ka cellphone pa, asan na? Na. Sa mga tawanan eh. Ano mga bito, tayo ka diya. Wala na yung bike, hindi pa, asan na ito? Mountain bike, may email ko ba kayo ito? Na, mato, mauna akong iunin mo pa. Salik man dahil kagtao ko, tanawa ka rin. Asan mo gamit ito dali? Kamu ka ito nga. Tulong ka cellphone mo. Ito ang ulo yung bisig, hindi pa ito. Diyan ka na, kaya ko. Na, wala na yun ito ko ba?